So yan guys, today's vlog, mangunga tayo ng mga mga isdang maliliit tsaka mga shrimp. Yan. Bali mag-isa lang ako, walang nakasama kasi gabi. So stay tuned mga kabosing, manood lang kayo dyan. Kung mag-enjoy kayo, please subscribe. Thank you. Guys, inaayos ko na tong lalagyanan natin. Kung sakaling may makuha di, may lalagyanan. Ito, solo flight tayo ngayon guys. Ayun natin kung may makuha tayo. Ayun. Yan siya guys, oh. Yan. Oh. Oh. Hindi kuha, ang tanga-tanga ko. Ayun, kuha guys. Oh. Okay. Yan na naman. Oh. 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 Wala na. Saan na napunta? Ayun. Ang bilis niyang tumakbo guys. Ay lumangoy. Oh, kuha pa rin. Oh. Ang tahimik na guys. Mag-isa lang kasi ako guys. Wala akong kasama ngayon. Ayun na naman. Oh God, hindi nakuha. Saan na yun napunta? Ayan, kuha guys.
Ayun, kuhagin. Nakakarami na guys. Ay, ang laki guys. Grabe, sana makuha ko. Kuha guys, kuha. Ang laki. Sobrang laki nito. Ay, grabe, nakalusot sa. Sayang. Shit. Ayun. Nakita ko ulit siya guys. May tama siya. Hindi na ito makakalawin ng, ayun, lumayo na. Grabe naman. Gusto kong kunin yun guys. Ang laki. Kahit mabasa na ako dito. Huwag kang lumayo please. Wala na. Ay, ayun guys. Susundan ko talaga to. Ngayon lang ako nakakita ng gano'n. Kalaki guys. Kuha guys, kuha. Ayun. Malaki guys. Grabe. Oh. Sangdangan guys. Grabe ang laki nito guys. Gilid lang ako guys. Baka makawala. Ayun. Yun. Sure ball na yan guys. Meron pa dito. Nag-e-enjoy na ako guys kahit solo. Ang laki nun. Ang bihira. Meron pa dito guys. Oh, nag-e-enjoy na talaga ako. Oh, kuha na naman. Ayun. Meron na naman dun. Ang dami na. Dumarami na guys. Oh, kuha na naman. Oh. Kuha guys. Kuha. Hanapin natin yung isa kanina. Nakuha yun kaso nakaalis sa pana. Karami na tayo ng shrimp. Ganito pagkuha pag gabi guys. Nakikita mo sila sa malas yung ilaw mo. Ayun, meron na naman.
Nakita ko sila sa ano, side mga bato, mga yung mga butas-butas ng ganyan ng mga bato guys. Tignan mo pag gabi. Andyan lang sila. Kuha guys. Shrimp. Sa Ilocano guys, udang. Malaki dito. Ito guys, malaki to, malaki eh. Yan, kita ba? Kuha guys. Oh, yun. Ito guys, oh. Yan yung tinatawag na bunog guys. Hanap lang tayo dito guys, nagpapagilid ng mga yan paggabi. Ayun o. Oh. Kuha guys. Uy, grabe, nakalis pa siya doon. Kuha. Ito na. Bali umakyat na siya guys. Yan na. Yan. Oh. Siya. Ito guys, nakakalimbitan na isda oh. Nakita nyo yan oh. Ay kuha. Kaso nakaano. Ito sila guys oh, dami.
natin. Yeah. Yan guys. Bali, di ko na ano guys. Hindi ko na papakita na lulutuin. Kasi lobat na yung ating camera. Kaya nauwi na rin ako. Pero papakita ko pa rin. Sakto lang sa akin panggabi. Salamat sa panonood guys. Please subscribe to my YouTube channel. God bless. Good night.